Sa ulo ng mga nagbabagang balita, pamilyang nasunugan sa Minilabak, sasakahan pansamantalang naninirahan, provincial government ng Kamsur naghatid ng tulong sa mga nasunugan. Kamsur nanguna sa may pinakamataas na cash reserve sa Bicol Region. Ilang nagtitinda sa Capitol Complex, inspirasyon matapos mapagtapos ang kani-kanilang anak. Pansit bato at tilapia, tampok sa Piyesta sa Nayon sa Bato. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Ika nga mas okay pang manakawan kaysa sa masunugan. Ganyan ang sitwasyon ng tatlong pamilya sa barangay Antipolo, Minilabak, Camarines Sur matapos masunugan itong nakaraang linggo. Mga nasunugang pamilya pansamantalang nagtayo ng matutuluyan sa sakahan. Narito ang ulat. Tagpi-tagping mga trapal at nasasakahan. Ganito ang kalagayang inabutan ng news team sa tatlong pamilyang nasunugan sa barangay Antipolo sa bayan ng Minilabak, Camarines Sur nitong May 14. Dahil sa trahedya, napilitan silang magtayo ng pansamantalang tutuluyan sa sakahan. Sa video na ito, makikita ang naglalagablab na apoy na mabilis na lumamon sa mga bahay na gawa sa light materials. Mapuungaw po. Iyo po, dahil man po makakalang araw po kaysan maabot sa mo yung kanal daw na itong wibis po. Hindi po sa trapal. Nagsususuan po kami kat malipot, malamok. Hindi po yan daw ko. Si pakasol po kang arong may, di mo po akalaon na makakadamay. Siyempre, ara-arani lang, mga kwilang po, ara-arani sila sa mga arong-arong, maduros. Kaya nakadaramay na po. Marunga po may mga nakaibang aki. Gabos po si gamit may pa na ubos po talaga. Hirap ang mga pamilyang nasunugan na bumangon lalo't halos wala silang naisalbang gamit. Kaya malaking tulong umano para sa kanila ang handog na construction materials tulad ng yero, plywood at iba pa mula sa provincial government ng Camarines Sur, katuwang ang LGU Minilabak. Nakatanggap rin ng bawat pamilya ng financial assistance sa local government ng Minilabak at mga solar lamp at damit. As soon as naaraman ta na igwang nasuluan na kabarangay mi, taon na po kita kang financial assistance hali sa satuyang LGU, local government unit. Bawat pamilya po nakareceive ng 4,000 cash. Tapos nagtao kita ng ready to use ta dyan na mga gamit. Arog kang mga solar lamp, used clothes, mga trapal, asin iba pa. And ngunyan, thankful kita kang nagluwas si Bareta, nahiling kang probinsya, nahiling kang capital, nahiling ni Gov, si Bareta na igokit ang mga pamilyang nasuluan. And nagpadaraman sinda ning tabang. Lubos naman ang pasasalamat ng mga apektadong pamilya sa lokal na pamahalaan ng Minilabak at sa pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur dahil sa agarang pagtugon at pagbibigay ng tulong sa gitna ng kanilang pinagdadaanan. Nagpasalamat na po kan sa mga nagtao po kan mga singkumin, tapos yan po mga mga piktarang mga dikit-dikit pa ang gamit, tapos po pagkakan. Salamat po sa inyo po. Nick De La Cruz, CSN. Nanguna ang Camarines Sur sa mga lalawigan sa Bicol Region na may pinakamalaking cash reserves base sa Statement of Receipts and Expenditures ng Department of Finance, Bureau of Local Government and Finance. Ulat ng ahensya, patunay na nagagamit ng tama ang pondo ng probinsya. Si Jem Garcia sa detalye. Sa inilabas na Statement of Receipts and Expenditures ng Department of Finance, Bureau of Local Government and Finance, lumabas na nangunguna ang probinsya ng Camarines Sur sa multi-billion peso cash reserves para sa fiscal year ng 2025. Batay sa preliminary data ng BLGF, nakapagtala ng higit sa 4.5 billion pesos na cash reserves ang probinsya ng Camarines Sur
na pinakamataas kumpara sa ibang probinsya sa Bicol Region. Ang probinsya rin ang nagtala ng may pinakamataas na current operating income sa buong rehiyon kung saan pumalo ito sa 5.1 billion pesos. Sa naturang datos din sinasabing may malaking ambag ang mga negosyo at income na pumapasok sa probinsya. Ayon kay Kamsur Governor Ellery Villafuerte, mahusay at maingat ang paggastos ng probinsya sa budget na inilaan ng pamahalaan, dahilan para may maitabi pang pondo na maaari pang magamit sa iba pang serbisyo tulad ng sektor ng infrastruktura, edukasyon, agrikultura, health at marami pang iba. Well, number one po ang Kamsur in terms of income, in terms of assets. Ngayon nakikita mo cash reserves, no? Na nag-end yung year, may 4 na billion po ang cash natin. So contrary sa sinasabi nila na wala raw, naubos na raw. Ang nangyari, ang operating fund natin so over 5 million, natapos yung taon by over 4 billion. Maganda po ang leadership, no? Maganda ang administrasyon, maganda ang management. Dahil kung mahina ang management, hindi po lalaki ang income, hindi lalago ang savings. So patunay yan dun sa liderato na ginagawa ko at ginawa ng previous administration, si Governor Mix, Governor Luigi. Kasi hindi naman ito nangyari overnight. So itong pangyayari nito, itong datos na to ay pinaghirapan in the past 10 years. Nagpapakita umano ito na ang pondo ng taong bayan ay nagagamit sa tama. Maaari umanong gamitin ang naturang pondo sa people-centered projects tulad ng infrastruktura, social services, edukasyon, kalusugan at marami pang iba. Jem Garcia, CSN. Samantala, maaga ang abiso ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol sa mga motorista hinggil sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko sa week-long celebration ng Kaugma Festival. Ayon sa traffic advisory ng ahensya sa darating na May 26 hanggang 31, simula alas 3 ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi, inaasahan ang matinding trapiko sa bahagi ng junction patungo sa San Antonio Milaor, patungo sa Pili Diversion Road crossing sa kahabaan ng Maharlika Highway dahil na rin sa mga nakalatag na aktibidad kaugnay na nasabing pagdiriwang. Ang mga apektadong motorista, partikular na mga light vehicles mula sa Naga City patungo sa Legazpi City, ay maaring dumaan sa Milaor, Minalabak, Pili Road, sa San Antonio, Maydaso, Taririk o Provincial Road. Para naman sa mga light vehicles na mula sa Legazpi City patungo sa Metro Manila, maaring dumaan sa Milaor, Minalabak, Pili Road, Tuborong-Borongan, Milaor, Bypass Road o kaya sa Milaor, Minalabak, Pili Road, Tuminalabak, Antipolo, Lupi, San Fernando. Samantala, tiniyak naman ng Provincial Government ng Camarines Sur na tututukan ang traffic situation sa lugar at magde-deploy ng pulis at force multiplier para matiyak ang kaligtasan ng publiko sa buong selebrasyon ng Kaugma. Patuloy ang pamamahagi ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Para sa mga mangingisda at magsasaka, laking tulong umano ng natanggap na cash assistance, lalo't isa ang kanilang sektor sa pinaka-apektado ng inflation at pagsipa ng presyo ng langis. Si Jem Garcia sa detalye. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng cash assistance sa mga magsasaka at mangingisda sa Camarines Sur sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks ng Department of Agriculture. Ngayong araw, higit sa 13 million ang naipamahagi sa mga magsasaka at mangingisda sa mga bayan ng Libmanan at Minalabak na nakatanggap ng tig 2,325 pesos cash aid. Malaking tulong umano ang natanggap na ayuda lalo't madalas maging problema ng mga magsasaka ay ang mataas na gastusin sa mga kagamitan at kung minsan ay nalulugi dahil sa mga hindi inaasahang pagkakataon tulad ng pagbaha. May nalulugi. Bago minsan malalakpa na katulad mabaha. Para nagbaha, pero inaranasan hindi kapos ng mga mga gamit, nakawara na dahil sa tubig. Sobrang alam ka sa tubig, tumasara yung sobrang abang kasi buto. Minamaras, binabaha, nandarapo. Ngayon, nagbigay ng ayun si maraming pasalamat. Malaking tulong umano ang natanggap nilang asistansya para sa pangsuporta sa kanilang sakahan, pati na rin sa kanilang pamilya. Ayon sa mga benepisyaryo, magagamit nila ito para makabili ng mga kagamitan na kanilang kinakailangan,
para sa kanilang pananim. Tiniyak ni Camsur 2nd District Congressman Luigi Villafuerte at Governor Elray Villafuerte ang patuloy na pagsuporta sa sektor ng agrikultura sa kabila ng kinakaharap na problema ng mga magsasaka dahil sa krisis ng produktong petrolyo. Gitna ng krisis ng gera, ang inot na isip ng national government, yung mga TODA, jeepney driver, tricycle driver, ta sa isip nila, sinda ang inot na direktang naapektuhan kan taas ng presyo ng gasolina, ng diesel. Pero sa katotohanan, ang mga parauma, mas affected po kamo sa presyo ng gasolina. Tama Tama, grabe na po talaga. And alam po natin na nung dating normal, yung medyo mababa pa ang presyo ng gasolina, ng diesel, grabe na po ang mga hirap na po talaga ng kita ng mga parauma dahil sa katotohanan, sa mahal ng gastos ng feeds, ng fertilizer, na iba't iba pa, mga seeds at iba't iba pa. Talaga napakasaya nila, no? Napakasaya talaga nilang makabisita dito, makita ako, kataba ng puso. At the same time, apresyado nila yung tulong. No matter anong amount, appreciated nila yan. Ang katotohanan na sabi ko nga kulang pa yan para sa pangbayad sa kanilang mga pang-araw-araw na gastos at utang. Pero siyempre, grateful sila. So malaking bagay po yan. Any amount na binibigay at salamat tayo sa Department of Agriculture sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi lamang cash assistance ang handog ng pamahalaang panlalawigan dahil binigyan rin ang lahat ng dumalo na magsasaka at mangingisda ng 5 kilong bigas na makakatulong rin para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Jem Garcia, CSN. Binisita ng Land Transportation Office Bicol ang lugar kung saan itatayo ang LTO Nabua District Office. Layo ng on-site inspection na malaman ang suitability at kahandaan ng proposed location na pagtatayuan ng bagong district office ng LTO. Matatandaang nakarang taon ng maging ganap na batas ang itinulak ni Congressman Mix Villafuerte na panukalang magtayo ng district office sa Nabua para maserbisyohan ang publiko sa Karatigbayan sa Rinconada. Oras na maging operational, inaasahang makakatulong ito sa decongestion ng LTO Iriga District Office na tanging opisina ng LTO sa Rinconada area. Inspirasyon ang hatid ng ilang vendor na naghahanap buhay sa Capitol Complex na napagtapos ang kanilang mga anak. Si Sam Alano sa detalye. Araw-araw maagang gumigising at naghahanda ng paninda ang vendor na si Rodaline at Annalisa. Karaniwan silang pumopesto sa Capitol Complex para maghanap buhay at matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Kabilang sa kanilang binebenta ang iba't ibang budget-friendly na lutong bahay, merienda at street food na dinarayo ng mga empleyado at mga bumibisita sa Capitol. Ayon sa mga vendor, mahigit 1 dekada na silang nagtitinda sa lugar at may naipangtutusto sa pagpapaaral ng kanilang mga anak hanggang makatapos. Sobrang laking tabang po. Ang dalawa po ang college yung ma'am. Dito lang din pa ako kumukuha ng pang-tosto sa kanila, pang-tuition, pang-baon, tsaka yung pagkain din namin. Galing po dito lahat. Yung income namin, tinatabi ko po, tapos ipinang-tuition ko po. Tapos yung mga expenses namin sa bahay, pati po yung mga gastusin nila sa school, lahat po galing dito. Kaya sobrang thankful po ako na nagkaroon po ako ng oportunidad na makapaghanap buhay dito. Kulang tabang po ang araw kaming pagtiritinda kasi araw-araw po baga may income, pamasahe, mga balon kang eskwela. Dakula pong tabang ang pagtinda medyo sa loob. Bukod sa gastusin sa edukasyon, dito rin umano nila kinukuha ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Nagpapasalamat din ang mga vendor sa pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte sa patuloy umanong pagbibigay ng pagkakataon at suporta sa maliliit na negosyo sa Capitol Complex. Salamat po, Gob. Sobrang thankful po ako na nagkaroon ako ng oportunidad na makapaghanap dito, hanap buhay dito ng maraming taon na. Sobrang pasasalamat po namin. Dako lang po pasasalamat mi kay Gob da kadakon man po naitabang sa mo mga dawa po sa medical natatabangan po kami sa pamilya mi. Dako lang pong tabang ang pag-ano ni Gob sa mga aro sa mo po pagtabang. Sam Alano, CSN. Inaabangan na ang premiere ng game show na Too Big to Handle What the Fun na kinunan mismo sa Camarines Sur.
Governor El Rey Villafuerte natutuwa at proud na kinunan sa probinsya ang game show na magpapaangat pa umano sa turismo ng probinsya. Narito ang ulat. The long wait is over dahil ngayong Sabado, May 23, ay mapapanood na ang first locally produced water game show sa Pilipinas, ang Tubig to Handle What the Fun, na kinunan mismo sa Kamsur Water Sports Complex sa Pili, Kamsur. It's the wettest and wackiest game show sa balat ng lupa na puno ng katatawanan, good vibes at papremyo. Bago pa man ang world premiere ng game show na proudly captured in Kamsur, nagpahayag naman ng malaking suporta at pagbati para sa programa si Kamsur Governor El Rey Villafuerte sa pagpapalabas nito sa Philippine National Television. Malaking bagay umano ito para sa turismo ng probinsya. Ayon sa kanya, kilala na umano ang CWC at mas lalong makikilala dahil sa pagtampok ng programa kung saan ginamit ang lugar para sa mga obstacle courses at water games na bahagi ng game show. Malaking bagay yan. Part natin ng vision natin yan, ma-promote yung lugar, yung turismo, yung branding ng Kamsur, ng CWC, ginawa natin through a game show, no? So pag nakita ng tao yan, mapapag-usapan sa yan, and eventually gusto nilang bumisita doon dahil masaya. And then later, gagawa rin tayo ng tubig to handle na yung mga obstacles na pwedeng gawin ng mga turista. So I think magiging successful yan. Mapapanood yan sa Kapamilya Channel, A to Z, Kapamilya Online Live, I Want at the Filipino Channel o TFC, tuwing 1:30 sa Sabado at 2:00 sa Linggo. Tubig na handle! Water! Jem Garcia, CSN. Pag sinabing bayan ng bato, automatic na Pansit Bato agad ang first in mind na One Town One Product o Autopri ng bayan. Kabilang yan at ang tilapia sa tampok na local delicacies sa Pista sa Nayon sa bayan. Si Regine Bues sa detalye. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pintakasi Bato 2026, binuksan ang kauna-unahang pista sa Nayon sa bayan ng Bato, Camarines Sur kung saan tampok ang mga kilalang produkto at pagkaing lokal ng bayan. Isa sa mga binida sa nasabing aktibidad ang sikat na Pansit Bato, ang One Town One Product uutop ng bayan. Tampok rin ang tilapia na mula sa Lake Bato. Mayroon ding bazaar sa boulevard ng bayan kung saan itinatampok ang iba't ibang produkto at negosyo ng mga residente ng bayan. Bawat barangay naman ay nagtayo ng kanilang mga kubo at pwesto na naghahain ng iba't ibang putahe, gamit ang Pansit Bato at tilapia bilang pangunahing sangkap. Dahil dito ikinatuwa ng mga residente ang kauna-unahang pagkakaroon ng ganitong aktibidad dahil nakakatulong umano ito para mas makilala ang kanilang bayan at mga sariling produkto. Lalo ini na live tilapia, pikidelyo. Dakula po ining event. For dahil sa ini-improvise mi an bato tanganing ang mga ini set na ini kan tourism sa inainggan nyo mi ang mga ibang banwaan na magdigdisinda tayo iding mga event lalo na ngunyan maarabot ang Pintakasi kan Bato. Ayon kay Bato Mayor Enric Dangkalan, layunin ng pista sa Nayon na maipakita ang kultura, pagkain at mga produktong ipinagmamalaki ng kanilang bayan. Aram ko ngunyan na piyesta na papaubuton kadakol kang mga bakasyonista na maigdi. So si mga native na delicacies may isosyokis mi sa inda. So may mga bagong tuklas na luto kang tilapia, may bagong tuklas na luto kang pansit. In fact, kansarong aldaw igwana ning nag-showcase kang Pansit Bato Empanada. So yan, maso-showcase po yan digdi. Asin, mananamitan ninda ang masiram na Pansit Bato Empanada. Asin, manlain-lain na putahe kang tilapia asin Pansit Bato. Samantala, maliban sa pista sa Nayon, mayroon ding sports fest ang bayan bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Pintakasi Bato 2026. Layunin ng aktibidad na maisulong ang health and wellness ng mga residente habang nabibigyan din ng pagkakataon na maipakita ang kanilang mga talento sa iba't ibang larangan ng sports. Regine Boy, CSN. Umarangkada na sa Camarines Sur ang pamamahagi ng 10 kilong bigas sa ilalim ng Bawat Bayan Makikinabang program ni Pangulong Bongbong Marcos. Mga una nakatanggap ng bigas, labis ang pasasalamat dahil sa mahal na bigas ngayon. Nagbabalik si Regine Bue.
Nagsimula na ang pamamahagi sa Camarines Sur ng 10 kilong bigas sa ilalim ng Bawat Bayan Makikinabang program ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Unang nakatanggap ng ayuda ang bayan ng Magaraw kung saan mahigit 2,000 pamilya ang nabigyan ng bigas sa layuning makatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ikinatuwa ng mga residente ang natanggap na bigas dahil malaking bawas ito sa kanilang gastusin sa pagkain, lalo na sa panahong patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nakulang tabang yan sa mo, tamayo, pobre. May mati pangani ko. Nakulang pasasalamat ko sa nagtaong ko niya ng bagas sa mo. Punyan ko kay Kondi ko talagang bagas. Dako na pong pasalamat. Pagkataon na lagi kaming beneficiary ng dinakong bagas ni BBM. May nakalaang 5 milyong piso para sa bawat bayan sa ilalim ng programa, kung saan target na mabigyan ng 25% ng mga pamilya sa bawat lokal na pamahalaan. Ayon kay Magaraw Mayor Attorney MM Sinyar, umabot sa mahigit 30% ng mga pamilya sa kanilang bayan ang nabigyan ng bigas mula sa pamahalaan. Paliwanag ng alkalde, direkta nilang binili mula sa mga local farmers ng Magaraw ang bigas kaya mas mababa ang presyo nito. Dahil hindi na dumaan sa mga middlemen ang bentahan, hindi lang mga residente ang nakinabang kundi pati ang mga magsaka na direktang kumita mula sa kanilang ani. Bako lang po yan sa raruan. Bako lang yan 10 kilos today. Bet 4 rounds po yan. So sa every other month, makakakuha sila ng 10 kilos. So a total of 40 kilos. So bako lang tabang. Aside from that, no, nasabi ko kakasubago na bukod sa mga rice beneficiaries na, iniyo pong rice na tinataota, binakalta sa Magaraw cooperatives. So dako lang tabang din sa tuyang mga local farmers digdiyo sa Magaraw na may siguradong income na si Co-op. Aside from Magaraw, nag-encourage din kita sa mga iba't ibang bayan na digdi na magkuha sa tuya sa Magaraw Co-op. So ang initial report sa tuya, si Gainza, si Kamaligan, digdi na din nagbakal. So siguradong 15 million na income kang Magaraw Co-op. So di ba parang hitting 2 birds with 1 stone na nakatabang na kita sa satuyang mga households, mga pamilya, digdi sa tuya, nakatabang pa kita sa local farmers. Nakulang pasasalamat din kay Governor El Revillaferte na talagang tinabangan kita, no, na ma-follow up na sigurado na makaabot sa tuya si rice allocation. Talagang napakaswerte kang banwaan ng Magaraw na kita ang pinakainot digdi sa Camarines Sur na nakadistribuer kaniyong sa rice pool. Dagdag pa ng alkalde, malaking tulong din ang pag-follow up ni Camarines Sur Governor El Revillaferte sa pondo ng programa para agad itong maipatupad sa mga bayan sa lalawigan. Ayon kay Governor Villafarte, mahalagang makapagbigay ng agarang tulong sa mga Camarinense, lalo na sa panahong maraming pamilya ang apektado ng pagtaas ng mga gastusin, dulot ng pagpapatuloy pa ring sigalot sa Middle East. Ilan rounds to, no? Kasi alam niyang hirap ang mga tao ngayon. Nagbigay siya ng pondo sa bawat bayan, probinsya, barangay para magkaroon ng rice distribution, 10 kilos, ilang rounds. So kami rin sa probinsya, dadagdagan namin to. So malaking bagay. Salamat Pangulong Marcos sa programa mong bawat bayan makikinabang dito sa rice assistance. Malaking bagay. Malaking tulong dahil 10 kilos, kung 3-4 rounds, 30-40 kilos. Malaking bagay na yan. Hirap ng buhay ngayon, mahal ng bigas, maganda yung bigas. At least may pagkain ang bawat pamilya na makaka-receive. Malaking bagay yan. Bawat tulong na nabibigay ng ating Pangulo, ng bawat probinsya, munisipyo, apresyado yan ng mga tao. Samantala, inaasahan ring maipapatupad ang Bawat Bayan Makikinabang program sa iba pang mga bayan sa Camarines Sur upang mas marami pang pamilya ang makatanggap ng bigas at ayuda mula sa pamahalaan. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camzer News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.